Okay mga boss, ayan o. Alam nyo ba kung ano to? Dominar 400 to, naka-modify ng ano tawag daw dito? Scrambler o ano, tracker. Pero basta modified siya. Ayan o, tingnan nyo yung upuan niya, custom made na. Tapos naka bar and mirror na rin. Headlight niya iba na, bilog na. Oh. Tsaka yung mga gulong niya dual sports na. Ayan. Ay may are oh. Pero ganda, 'di ba? Tsaka ang laki niya. Yan, ito pasadya na rin to. Tail light, signal light niya. So ganito na siya. Kundi dahil sa tangke, tsaka dito sa panel niya, parang di mo na masasabing Dominar 400 siya. Naka neutral ba? Sound check natin ha. Tahimik. Tahimik siya kasi may catalytic converter pa siya. Ayan, ang laki oh. Tapos parang may silencer pa siguro sa loob yan. May tahimik siya. Bomba. Kano bili rito? 90k. Oh, 90k na Dominar. Patay muna na natin. Odometer niya, yun, 41,725. So medyo mataas na siya. Pero goods pa rin. May mga issue lang siya, parang ito yung sa port niya. Yan, naglilik na yan. Yan, tsaka papansin nyo sa makina niya, medyo maingay ng konti. Pero okay lang yun. Usually mga ganyan, minor lang naman. Pansin ko rin, tinry ko kanina yung brakes niya. Medyo mahina na. Tsaka maraming parts na kinakalawang na. Uy, linisin mo to. Ayan o. Pero madali lang naman gawa ng paraan yan. Pero di ba 90k para sa big bike. Not bad. Maganda pa sa motor na to, yan o, may ABS yan, naka Dominar, naka slipper clutch. Kaya yung ginagamit ko siya, lambot ng clutch, tsaka di hamak na mas maganto sa motor ko. Ano, sulit ba? 90,000 mo? Sulit. Sulit lang, dami lang kailangan pagawa no. Oo. Pero minor lang yun, minor. Siguro mga 20 mil pa. 20 mil pa. Sigurado, pati pagpapapogi niyan 20 mil. Hindi na, okay na yung ganyan.